Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina King Pitbull, Lane C, Gemma Kalapati, at sa nag-renew ng badge na si JP Pastrana. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tatay ng tiyahin ko, father side. Naitago na lang natin sa pangalan na Tatay Bong. Taong 1973, San Mateo, Rizal. Itong mga panahong ito, kainita ni Tatay Bong sa pangongolekta ng iba't ibang klase ng agimat, buhay na salita, mutya, at kung ano-ano pang mga klase ng pangontra at panakot sa mga nilalang na nasa kabilang dimensyon. Kung hindi ninyo na itatanong, lahi talaga sila ng mga manggagamot, mangkukulam, barang, at sa pagkakatanda ko, nung mga bata pa kami na mga pinsan ko, kapag nasa San Mateo kami, tapos hindi kami natutulog kaagad sa gabi, palaging panakot sa amin ni Tita Mer, yung tatay niya. Ang sinasabi niya sa amin, "Hala, sige. Kapag hindi kayo natulog, pupunta dito si Tatay Bong. Aswang yun." Kaya may posibilidad na may lahi rin siyang aswang. Siguro sa mga malalayong kamag-anak na niya. Kung napapansin nyo, lahat ng nabanggit ko nasa kaliwa. Gawa ng mas lamang kasi ang gamit ni Tatay Bong sa kaliwa. May mga gamit man siya sa kanan, pero hindi yun ganun kalakas. Tsaka bibihira niya lang dasalan. Ayon pa sa tatay ko, ang gamit na nakita niya kay Tatay Bong na nasa kanan ay yung Santo Niño na may inaapakang ahas. Sa tanang buhay ko, hindi pa ako nakakita ng ganyan. Baka naman may ideya kayo. Sa sobrang init nito ni Tatay Bong sa iba't ibang klase ng agimat, halos tuwing mahal na araw, palagi siyang may mga inaabangang mutya. Para bang yun na yung pinakapasko niya. Hanggang sa sumapit nga itong taon ng 1973. May mga iilan-ilang mutya na siyang hawak nito. Pero mga weirdong mutya yun. Hindi tulad ng mga alam nating mutya. Ang pinaka-weirdong mutya na taglay niya noong mga panahong ito ay yung tinatawag na supot o mas kilala ng karamihan bilang kal. C-A-U-L ang spell. Pero makukuha mo lang ito sa bagong silang na sanggol. Ito yung klase ng mga bagong silang na sanggol na balot ng supot. Alam niyo yon? Yung parang transparent na plastic tapos nasa loob yung sanggol. Yun. At saka, hindi lang ito lumalabas kapag mahal na araw. May mga araw din na bigla mo na lang itong makikita. Pero, yun ay kung nasa harapan ka ng babaeng nanganganak. Paano ito nakuha ni Tatay Bong? Sa asawa niya mismo. At kaya niya nasabing mutya ito, gawa ng yung unang-unang anak niya ay nakabalot sa supot. Sobrang bihirang mangyari ito. Ultimo yung manghihilot na nagpaanak sa asawa niya, hindi makapaniwala sa nakita niya. Kaya pala nung hinahanap niya yung ulo ng sanggol, hindi niya makita. Tapos mabilis lang itong naipanganak ng nanay niya. Yun bang parang dumulas lang siya? Nung nakita ito ni Tatay Bong, agad-agad tinanggal niya yung supot ng anak niya. Nilagyan niya ng langis, ibinalot sa panyo, at ipinatong niya sa altar. Ang sabi sa kanya nung manghihilot,
Bong, baka gamit yan sa kanan. Mawalan ng bisa yung iba mong gamit. Sagot sa kanya ni Tatay Bong. Mas maganda nga yun eh. Tsaka, may paggagamitan talaga ako niyan. Matapos ang araw na yun, kung ano-ano ng klase ng dasal ang ginamit niya para sa mutya na yun. Lumipas ang ilang mga araw, buwan. Pansin nila sa anak nila medyo sakitin tsaka ang hirap niyang patulugin sa gabi. Akala nga nung mag-asawa normal lang. Malabo namang may mangulit doon na ibang elemento. Gawa ng bago pa man sila makapasok sa loob ng bahay ni Tatay Bong, sunog na sila. Marami kasing iba't ibang klase ng pangontra ang nasa loob ng bahay niya. Lahat na din ang klase ng tawas ginawa niya sa anak niya. Tawas sa tubig, tawas sa papel, tawas sa kutsara, tawas sa kamay at paa. Pero pare-pareho lang ang resulta. Isang malaking bilog na may punit sa gitna. Lumapit na din si Tatay Bong sa mga kaibigan niyang manggagamot. Pero wala talaga eh. Yun at yun lang din ang resulta. Duda pa nilang mga antingero. Baka nagtatago yun sa anyong bilog para linlangin siya. Pwedeng nakatira sa ilalim ng bahay nila o sa bubong. Nung nalaman nito ni Tatay Bong, naglagay na din siya ng iba't ibang gamit niya sa ilalim ng bahay nila at maging sa bubong. Tuwing hapon pagtapos magdasal nito ni Tatay Bong, pumupunta siya sa may gilid ng ilog. Sa paanan ng bundok yon. Doon sila magkikita-kita ng mga kaibigan niyang antingero. May ginawa kasi sila doon na kubo-kubo. Ang ginagawa nila doon, mag-inuman, subukan ng gamit, usapan sa iba't ibang mutya, palitan ng mga kaalaman sa agimat, at kung ano-ano pang may kinalaman sa pagiging antingero nila. Halos 4 o 5 beses sa isang linggo nilang ginagawa yan. Mga 1 buwan bago magmahal na araw, hindi sila nagkikita-kita ng mga yan. Kasi kanya-kanya sila ng paghahanda para sa mga kukunin nilang mutya. Sa huli nilang pagkikita bago magkanya-kanyang handa, ang nagiging usapin na nila ay patungkol sa kung anumang uri ng mutya ang kanilang kukunin at kung saan sila pupwesto. Mahirap na kasi baka mamaya magkita-kita sila sa iisang lugar eh. Tapos parehas pa sila ng kukuning mutya. Sayang lang yung paghahanda nila ng 1 buwan. Fast forward tayo. 1 araw bago pumasok ang buwan ng paghahanda nila. Ganun pa rin. Inuman, subukan ng gamit, mga tipikal nilang ginagawa. Hanggang sa nauwi na yung usapan nila sa mga kukunin nilang mutya. Hinintay muna ni Tatay Bong na sabihin ng mga kaibigan niya kung ano-ano ang mga kukunin nila. Nung nasabi na nila lahat, nakahinga ng maluwag si Tatay Bong. Gawa ng wala siyang magiging kasabay sa pagkuha niya ng mutya na ito. Tinanong siya ng isang kaibigan niya, "Bong, anong plano mong kunin sa paparating na mahal na araw?" Nakayuko lang si Tatay Bong habang nag-iisip ng malalim. Nang biglang sumagot siya ng, "Sungay. Sungay ang kukunin ko sa mahal na araw." Napaisip yung mga kaibigan niya. Kasi, anong sungay? Maraming mutya ng mga sungay ng iba't ibang hayop. Tsaka, kahit naman hindi mahal na araw, pwedeng-pwede siyang kumuha ng mutya ng mga sungay. Tanong ulit ng isa niyang kaibigan. "Sungay ng anong hayop, Bong? Marami yun eh." Huminga muna ng malalim si Tatay Bong bago siya sumagot ng, "Sungay ng demonyo."
Napatigil silang lahat sa pag-inom. Kasi, delikado yun. Pwede siyang mamatay kapag hindi niya napagtagumpayan. Ang masakit pa, kung hindi man siya mamatay, hindi siya titigilan ng demonyo na kukuhanan niya ng sungay. Inawat siya ng mga kaibigan niya. Ang sabi pa sa kanya, marami pa namang ibang mutya na pwedeng kunin. Bakit yun pa yung napili niya? Ang sagot niya, sobra na siyang naaawa sa anak niya. Halos hindi sila makatulog gabi-gabi ng asawa niya. Kakabantay dito. Tapos palagi na lang, kapag 3:00 ng madaling araw, inaapoy ito ng lagnat. Ang duda niya, baka pinaglalaroan niyo ng demonyo. Gawa ng sila lang yung makakadaan sa mga ginawa niyang pangharang na mga dasal. Habang nagsasalita si Tatay Bong niyan, halos mangiyak-ngiyak siya. Yun bang maririnig mo sa kanya na desperado na siya? Naintindihan naman siya ng mga kaibigan niya. Kaso lang, sobrang delikado talaga nung gagawin niya. Tanong ng isang kasama niya, saan niya huhulihin? Sagot ni Tatay Bong, sa likod mismo ng bahay namin. Mas lalong nagulat yung mga kaibigan niya kasi sa likod ng bahay niya? Paano kapag hindi siya nagtagumpay sa gagawin niya? Buhay ng pamilya niya ang nakataya doon. Inawat na siya ng mga kaibigan niya. Ang sabi, pwede niyang gawin yung ritual sa gubat, sa bundok, o maski sa gilid ng ilog. Wala namang kasing kukuha ng mutya ng tubig, kaya pwede siya doon pumwesto. Pero wala. Desidido talaga si Tatay Bong na gawin yung ritual sa likod ng bahay niya. Dagdag pa niya, meron siyang iniingatang mutya na pwede niyang ipangsapal sa demonyo para lumuhod yun sa harap niya. Medyo napaisip yung mga kaibigan niya sa sinabi niya. Kasi ang alam lang nilang nakakapagpaluhod sa demonyo gamit sa kanan. Pero gamit din sa kaliwa, mukhang malabo ata yun. Hindi na sinabi ni Tatay Bong yung mga detalye ng gagawin niya. Basta, pursigido siya na kunin yung sungay ng demonyo. Matapos ang inuman nila, nagkanya-kanya na silang uwi ng bahay at sinimulan na nila ang kanilang mga paghahanda. Unang ginawa ni Tatay Bong, bilog sa likod ng bahay nila. Gawa yun sa mga matataba at mahabang sanga ng patay na puno. Tapos may mga nakapaloob doon na mga gamit pang tawag. Hindi na nakwento ng tatay ko sa akin yung iba pang ginawa ni Tatay Bong. Pero ganun yung panimula niya. Ang sabi niya sa asawa niya, wag na siyang dadaan doon kahit kailan. Walang ibang pwedeng pumunta doon kundi siya lang. Tinanong ng asawa niya kung bakit. Ang sagot sa kanya ni Tatay Bong, doon ko ikukulong yung demonyo, tapos lalagariin ko yung sungay. Natatawa-tawa pa yung asawa niya kasi para siyang nagbibiro eh. Pero seryoso talaga si Tatay Bong nun. Lumipas pa ang ilang mga araw. Halos makumpleto na niya lahat ng kailangan niya. Ang tanging kulang na lang, yung gagamitin niyang lagari. Iniisip niya kung malaking lagari ba o yung lagaring pangbakal. Humiram siya sa kaibigan niya ng lagari. Wala itong ibang lagari kundi yung pangkahoy lang. Wala siya nung maliit, yung pangbakal. Ang sabi ni Tatay Bong, pwede na yun. Babasbasan na lang niya sa simbahan. Isang linggo bago magmahal na araw, iniwan ni Tatay Bong yung lagari sa simbahan. Nasa likod yun ng altar. Pakiusap niya sa sakristan na nandoon. Kung pwede sana,
kahit mag-iwan siya ng bukas na pintuan sa 12:00 ng Biyernes Santo. May kukunin lang siya sa loob sa araw na yon. Bilang marami namang antingero ang gumagawa nun kapag mahal na araw, hindi na bago yun sa sakristan. Kaya iniiwan talaga nilang bukas yung simbahan. Sumapit na ang Huwebes Santo. Buong araw na nasa likod bahay lang si Tatay Bong. Ni anino nito hindi nakita ng asawa niya. Gawain naman talaga ni Tatay Bong yon kapag mahal na araw. Kaya hindi na yon bago para sa asawa niya. Buong araw nagdadasal si Tatay Bong sa loob ng bilog. Lahat ng pangtawag, pagsamba, at kung ano-ano pang ritual na pangdemonyo, ginawa niya. Nung sumapit na ang 11:00 ng gabi, malamig nun pero sa pagdaloy ng oras, unti-unting umiinit doon sa bilog na ginawa niya. Tapos may mga nilalang din na nanonood sa ginagawa niya. Lahat yun, nakaabang sa kung sino mang tinatawag niya. Maniwala kayo o hindi, meron ding mga aswang na nakikiusosyo sa ginagawa niya. Kinakausap pa nga siya. Hindi naman pinapansin ni Tatay Bong yun. Wala naman silang kinalaman sa ritual niya. Maya-maya pa, tumatagaktak na ang pawis niya sa katawan at may naririnig siyang malakas na paghinga mula sa likod niya. Paglingon ni Tatay Bong, ando doon na yung hinihintay niyang demonyo. Nagulat si Tatay Bong kasi halos kasing laki niya lang yun. Pero ang laki ng sungay. Hindi niya inaasahan na ganong kalaki. Tapos magkaiba ng hugis. Yung isa paikot, tapos yung isa kurbado. Sa isip-isip ni Tatay Bong, saan niya sisimulang lagariin yun? Sa pinakabababa? Bahala na. Basta ang mahalaga, nasa harapan na niya yung demonyo. Naglakad ito papasok sa bilog na ginawa niya. Tapos, yung itsura ng demonyo, parang sarap na sarap siya doon sa bilog. Dinadama niya yung hangin. Nakaluhod lang si Tatay Bong nun nang lumapit yung demonyo sa kanya at nagsasalita ng lengguwahe na hindi niya alam. Maya-maya pa, biglang tumayo si Tatay Bong. Binunot yung supot ng sanggol na nasa bulsa niya at itinapal niya yun sa noo ng demonyo. Walang sabi-sabi. Biglang lumuhod yung demonyo na para bang nawalan ito ng buhay. Sa puntong yon, pinako niya na yung demonyo gamit ang buhay na salita at dali-dali siyang tumakbo papunta ng simbahan. Ayon kay Tatay Bong, habang tumatakbo siya, sobrang daming nilalang ang sumasabay sa kanya. May engkanto, maligno, aswang, laman lupa, basta marami sila. Parang tuwang-tuwa sila sa ginagawa ni Tatay Bong. Karga siya ng karga ng iba't ibang poder sa katawan niya. Kasi baka mamaya, madikitan siya ng mga yun eh. Nung nakarating siya sa simbahan, sinalubong naman siya ng napakaraming mga kaluluwa. Hindi makita ni Tatay Bong yung pintuan ng simbahan. Ang ginawa niya, nagpakawala siya ng tigalpo papunta sa simbahan. Tapos bigla niyang nakita yung pintuan. Kaya naman pala siya walang makitang pinto. Gawa ng may nakaharang na malaking bruha sa pintuan ng simbahan. At may isang antingero ang nasa itaas na kasalukuyang kinukuyog ng iba't ibang nilalang. Hindi pwedeng tulungan ni Tatay Bong yun kasi kasama yun sa pagsubok sa pagkuha ng mutya ng kampana. Pagdating ni Tatay Bong sa likod ng altar,
ando doon yung lagari niya. Pagkuha niya, tumakbo kagad siya pauwi sa bahay nila. Nadatnan niyang nakaluhod pa rin yung demonyo na para bang wala ng buhay. Walang sabi-sabi, agad niyang nilagari yung sungay nito. Sinimulan niya yon sa mismong kinakabitan nito sa ulo. Wala siyang pake kahit madamay pa yung ulo ng demonyo. Unang pasada pa lang ng lagari niya, agad-agad itong naputol. Para bang sanga lang yon ng maliit na puno. Pero kung titingnan kasi yung sungay, akala mo sobrang tibay nito. Maski sa kabilang sungay, ganun niya din kabilis na tanggal. Walang reaksyon yung demonyo kahit tapos na niyang lagariin yung sungay nito. Nakaluhod pa rin. Nung nakuha na ni Tatay Bong yung dalawang sungay, inilagay niya yun kaagad sa malaking transparent na bote. Tapos binuhusan niya ng langis. Ipinako gamit ang mga buhay na salita at may mga nilagay siyang bato doon. Yung mga bato na yon ang magsisilbing pangbalanse sa taglay na kapangyarihan ng dalawang sungay. Pagbalik niya sa bilog, nakaluhod pa rin yung demonyo. Pero sa pagkakataong ito, nanginginig na siya. Nung tinanggal ni Tatay Bong yung supot ng sanggol sa noo nito, bigla siyang tumayo at galit na galit. Pero di kalaunan, lumuhod ito sa harapan niya at dahang-dahang nawala. Matapos ang lahat ng seremonyas niya, ultimo yung mga nilalang na nanonood sa kanya, nawala na rin. Pagbalik niya sa loob ng bahay nila, sinilip niya yung dalawang sungay sa bote. Nakita niyang palutang-lutang ito na parang sumasayaw sa loob. Tapos yung langis, walang tigil sa paggulo. Unang-unang ginawa ni Tatay Bong, naglagay siya ng langis sa mga palad niya. Akala niya nga mainit pero hindi. Pinahid niya yon sa buong katawan ng anak niya. Tapos inobserbahan niya yon buong gabi. Pumatak ang 3:00 ng madaling araw. Pero normal lang yung bata. Hindi umiiyak. Kaya ang nangyari, naging regular ang pagpahid dito ni Tatay Bong. Tapos nawala ang pagiging sakitin nito, pati na rin yung pagiging iyakin niya kapag 3:00 ng madaling araw. Ang buong akala ni Tatay Bong, magtutuloy-tuloy na ang paggaling ng anak niya. Hanggang isang araw, nung papahidan niya sana ito ng langis, paghawak niya, sobrang lamig ng katawan nito. Nataranta si Tatay Bong kasi unang beses lang nangyari yun Tapos inuuga nila yung bata. Pinipilit nilang gisingin pero wala na. Hindi na ito gumagalaw. Ni pulso ng bata, wala na din. Hanggang sa nawalan sila ng pag-asa. Iyak sila ng iyak mag-asawa nung araw na yon. Sobrang sakit nun para sa kanila. Unang anak nila yun Wala naman silang pwedeng gawin kundi tanggapin yung nangyari. Namatay ang panganay nilang anak. Tapos yung supot na sinasabi niyang mutya, nawala ang pagkabasa. Kahit anong pahid niya ng langis dito, hindi na ito nababasa. Tuyong-tuyo na. Yun bang para din itong nawala ng buhay? Mula nung araw na yon, napuno ng galit at paghihiganti ang puso ni Tatay Bong. Lahat ng sisi niya ay nakatuon doon sa sungay. Sinabi niya sa sarili niya, hanggang sa mamatay siya, isasama niya sa hukay yung
Sungay ng demonyo. Okay, opinyon ko sa kwento. Maiksi na lang no kasi ang haba ng kwento eh. Palagi niyong tatandaan, ang kahit na anong klase ng kapangyarihan na nanggagaling sa kaliwa, palagi yang merong kapalit. Ang masakit pa nun, palagi na lang buhay ng mahal nyo. Kaya, pag-isipan niyong mabuti ang magiging desisyon ninyo. Lalo pa, kung patungkol ito sa aral ng kaliwa. Kung mapapansin nyo din, ang naging kapalit nung nakuha niyang mutya, buhay ng anak niya. Kaya, payo ko talaga, pag-isipan ninyo. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.